Sa video nito ituturo ko sa inyo kung paano i-renew ang inyong mga driver's license at kung ano-ano ang mga kailangang dalhin, tamang gagawin at kung magkano ang mababayaran. Kaya tara, samahan niyo ko at panoorin natin ang video na to. Pero bago yan sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, kayo na ang bahala. So ito dapat ang mga dadalhin at gagawin ninyo sa pagre-renew ng inyong mga lisensya. Una, dapat meron na kayong CDE certificate, lumang lisensya, at pangatlo yung medical certificate. Pero mas maganda sa bahay nyo na gawin at kunin ang CDA certificate para hindi masayang ang inyong mga oras. Pero ano nga ba ang CDE certificate? Ang CDE or Comprehensive Driver's Education ay consider na refresher course sa mga driver, ma-professional or non-professional man na gustong mag-renew ng kanilang mga lisensya. Ano-ano nga ba ang mga kailangan o requirements sa pagkuha ng CDE certificate? So dapat meron na kayong email address, LTO client ID at dapat nandyan din ang lumang lisensya. Pero huwag mag-alala kasi ituturo ko naman sa inyo kung paano kumuha at gumawa niyan. So unang gagawin, punta lang tayo sa mga search engine na ginagamit natin kagaya sa akin Google Chrome then pagkatapos i-type lang natin ang LTO portal. At pagkatapos hanapin at i-click lang natin tong LTMS portal. At pagkatapos mapupunta na kayo sa LTMS portal, i-click nyo na lang po ang register. At pagkatapos may makikita kayong terms of agreement, ibasahin at scroll down nyo na lang po yan at dito sa baba may makikita kayong do you want to accept the terms of agreement. So i-click nyo na lang po itong box katabi ng yes I accept para ma-checkan. Pagkatapos may makikita po kayong security code. Kung ano yung nakikita ninyong security code dito, yun po yung ilalagay ninyo dito. So take note po kung hindi nyo mabasa yung security code na nandyan, uh, i-click nyo na lang po itong refresh security code. So kagaya niyan, pagka-click ko ng refresh security code, nagbago po yung security code na nandyan sa taas. So yun na po yung itatype ko dito. Kagaya niyan, 2A KB7. Kaya yun po yung nakikita ko. Kaya yun po yung nilagay ko dito. Pero again guys, kung hindi niyo mabasa, i-click nyo ulit yung refresh security code. Pero kung okay na, i-click nyo na po ang next. At pagkatapos may makikita kayong ganito, i-click nyo na lang po ang enroll as an individual. At dahil sa gusto nating mag-renew, so ibig sabihin niyan may lumang lisensya na tayo. So dito na part, i-click nyo na lang ang yes. So dito nyo po magagamit ang inyong lumang lisensya. Ilagay lang po dito ang license number. Dito po banda makikita ang license number ng inyong lisensya. Kung may dash, ilagay nyo po lahat ng buo. At ang expiry date naman ng inyong driver's license ay makikita naman dito. Make sure po tama lahat ng mga detalye na nilagay ninyo para hindi kayo magkakaproblema. At ang serial number naman ay makikita dito sa likod ng inyong lumang lisensya. So i-double check nyo po lahat ang mga detalye na nilagay ninyo at pagkatapos i-click nyo na ang next. Make sure na wala kayong makikitang ganito sa itaas na hindi daw match yung details na nilagay ninyo or baka ganito already registered na daw yung driver's license ninyo. Pero kung okay naman lahat, mapupunta na tayo sa paglalagay ng personal information. Kung nakikita ninyo nakalagay na diretso yung pangalan ninyo tapos yung date of birth ninyo. So ang kailangan ninyong fill upan is yung mother's maiden name. So dapat pangalan ng mama ninyo nung dalaga pa yung ilalagay ninyo and make sure tama yung pagkakalagay ng last name first name at middle name para hindi kayo magkakaproblema. At kung okay na, i-click nyo na po ang next. At pagkatapos, mapupunta na tayo sa paglalagay ng contact information. So dito, kailangan ninyong maglagay ng email address at confirmed email address. Make sure active at nabubuksan ninyo ang email address na ilalagay ninyo para hindi kayo magkakaproblema. At sa lahat ng mga naka-cellphone dyan, alam kong may Gmail na application na naka-install sa inyong cellphone. Hanapin at i-click nyo lang ang Gmail na apps ninyo. Kapag na-open nyo na at may nakita kayong ganito, i-click nyo na lang po ang picture sa taas. Pagkatapos makikita nyo na po ang email address ninyo. Ito po yon. At sa mga nahihirap ang gumawa ng email address, may video na po akong ginawa, ilalagay ko na lang po yung link sa description box or sa comment section para hindi na kayo mahirapang maghanap. At kung tapos na ninyong malagay ang email address at confirmed email address, punta na tayo dito sa baba sa paglalagay ng cellphone number. So dito i-double check nyo po lahat pero pag okay na, i-click nyo na po ang create account. Pagkatapos may makikita na kayong ganito, successful na daw yung pag-register ninyo at kagaya ng sabi ko kanina, dapat active at nabubuksan ninyo ang email address na ilalagay ninyo kasi magsasend sila ng link doon. So dapat daw within 24 hours ay na-verify na ninyo ang inyong account registration. At kung hindi ay automatic itong madi-delete. Pagbukas ko ng Gmail account ko, ganito po yung email na natanggap ko. Your account has been created so dapat daw within 24 hours ay na-click na ninyo ang link na ito. I-long press nyo lang po pagkatapos i-click nyo ang open in browser at pagkatapos mapupunta na tayo sa paglalagay ng bagong password. So dapat minimum of 8 characters ang ilalagay ninyong password at dapat may numbers at letra na maliliit at malalaki. Make sure matatandaan ninyo ang password na ilalagay ninyo para madali ninyong ma-open ulit. Make sure magkatulad lang ang new password at confirm password na ilalagay ninyo. At kung okay na at na-double check nyo na, i-click nyo na po ang set password for login. Pagkatapos may makikita kang ganito, your account has been verified and confirmed. So may account ka na sa LTMS portal at makukuha mo na rin ang iyong LTO client ID. Isulat na ninyo sa papel or screenshot ninyo para hindi nyo makalimutan dahil ito ang isa sa mga requirements sa pag-renew ng inyong lisensya. Yan na ang gagamitin ninyo once mag-login kayo sa LTMS portal online. So dapat hindi nyo makalimutan ang LTO client ID or email address at yung password na na-register ninyo. At dahil nakuha na natin ang LTO client ID na isa sa mga requirements sa pag-renew ng inyong lisensya, punta naman tayo sa pagkuha ng isa pang requirement, ang CDE Certificate tandaan kung gusto ninyong mag in sa LTMS portal, pwede ninyong ilagay ang email address na na-register ninyo or yung LTO client ID dito. Pagkatapos ilagay ninyo ang password then click sign in. Pagkatapos mapupunta ka na sa homepage ng LTMS online account mo. I-click mo lang ang e-learning at pagkatapos i-click mo ang CDE online validation exam. At may makikita kang ganito, i-click mo ang CDE online validation exam. Pagkatapos may makikita kang ganito, i-click mo lang ang click here to start the exam. At dito na mag-uumpisa ang totoong laban para makakuha ng CDE certificate. Kung noon sa 25 questions kailangan mo lang makakuha ng 13 na tamang sagot para makapasa ka or 50% pero ngayon sa 25 questions kailangan mong makakuha ng 20 na tamang sagot or 80% nito para makapasa ka. At huwag mag-alala kasi wala naman itong time limit at kung hindi makapasa sa unang subok ay pwede pa rin umulit. At kung handa ka na, i-click mo na ang start pagkatapos pumili ka na ng language kung anong gusto mo sa pag ng exam, English or Filipino ba. At kapag nasagutan mo na ang lahat at pasado ka, may makikita kang ganito sa dulo. Congratulations na ipasa mo na ang CDE validation exam at makakakuha ka na ng CDE certificate at pwede mo na itong ipaprint. Sa mga naghahanap ng reviewer sa non-professional or professional na driver's license, may mga videos po akong ginawa. Ilalagay ko na lang po yung link sa description box para hindi na kayo mahirapan. So meron ka ng CDE certificate, lumang lisensya, so ang kailangan mo na lang ay ang medical certificate. Makakakuha ka niyan sa mga LTO accredited medical clinic kadalasan na sa labas lang yan ng LTO offices. At sa mga nagtatanong kung ano ang gagawin sa pagpapamedikal, huwag mag-alala kasi iti-check lang naman ang mata ninyo. Pababasahin kayo ng may distansya at iti-check ang blood pressure ninyo at tatanungin kayo about sa medical history ninyo. Sa mga nagtatanong magkano daw ang mababayaran sa medical certificate, ang sagot dyan hindi po magkakaparehas. Depende po sa lugar at sa klinik na napuntahan ninyo. Kagaya sa akin, yung medical exam is 250, tapos yung computer fee is 60 pesos, miscellaneous fee is 140. So yung total na nabayaran ko sa medical certificate is 450. Pero maganda na kayo ng 450 to 600 pesos kasi depende po yan sa klinik na mapupuntahan ninyo. At kung meron na kayong CDE certificate, lumang lisensya at medical certificate, ay pumunta na kayo sa LTO office at sundin ang step by step process doon. Pero dapat sundin nyo ang dress code. Sa mga lalaki bawal nakasando, nakatsinelas at nakashorts. Sa mga babae naman bawal nakasando, nakatsinelas, nakashorts, nakachub. Bawal po yan. At kung nandun na kayo sa loob ng LTO office, Ibigay lang ang tatlong requirements na meron kayo, yung CDE certificate, lumang lisensya, at yung medical certificate. At pagkatapos antayin na tawagin ang pangalan ninyo para magbayad. At pagkatapos antayin nyo ulit na tawagin ang pangalan ninyo para sa picture, biometrics, at signature. At pagkatapos antayin nyo na lang na ma-release yung driver's license ninyo. So ang tanong ng karamihan, pwede pa bang ma-renew ang driver's license na expired na? Ang sagot dyan ay oo. Pwede pang ma-renew ang driver's license na expired na. Pero depende kung ilang araw, buwan, or taon na itong expired. May kategori or third kategori po ang pag-renew ng expired na driver's license. So sa first kategori, uh, one day to one year na expired may penalty po na 75 pesos. Ang total na mababayaran ninyo is 1,110 pesos. At punta naman tayo sa second category. Expired ng 1 year to 2 years yung driver's license ninyo. So may penalty na po na 150 pesos. So yung total na mababayaran ninyo is 1,185 pesos. So, punta tayo sa third category. Sa 2 years to 9 years na expired yung driver's license ninyo. So, may penalty po na 225 pesos plus uh, theoretical exam and practical driving test. Yes po, meron ng theoretical exam at kailangan ninyong kumuha ng practical driving test. So, ang magagastos natin, so may additional po na theoretical exam fee na 100 pesos tapos kung wala naman kayong dalang motorsiklo nasa 100 to 200 pesos yung renta doon depende na lang sa uh, marerentahan ninyong motorcycle pero ipagpalagay lang natin 200 pesos tapos kung may sasakyan kayo or kung wala kayong sasakyan pwede kayong magrenta doon nasa mga 300 to 400 pesos pagpalagay lang natin 400 pesos So yung total na mababayaran ninyo is 1,960 pesos. So hindi pa po kasama ang pagkain dyan, yung mga biyahe, gasolina, ganyan, uh, pamasahe, uh, hindi pa po kasali. So magdala po kayo ng ekstra pera. At punta naman tayo sa pang-apat na kategori. 10 years and above na expired ang driver's license. Pwede pa ba itong i-renew? Hindi na po hindi na po pwedeng i-renew ang 10 years and above na expired na driver's license. Kagaya ng 10 years, 11 years, uh, 12, 15, 20 years, ganyan. Hindi na po pwedeng i-renew. Ibig sabihin yan, balik na po kayo sa pagkuha ng student permit. After one month ninyo makakuha ng student permit, pwede na kayong kumuha ng non-professional driver's license. At pagkatapos niyan, pwede niyo nang i-professional yung driver's license niyo kung gusto ninyo. At kung natapos na ninyo ang buong proseso sa loob ng LTO office, makakakuha na kayo ng official receipt na kagaya nito. So ngayon dahil wala pa silang plastic card na ibinibigay, ganito pa lang po yung matatanggap ninyo, papel pa lang po na driver's license. So pwede nyo po itong ipalaminate para hindi po mabasa. At kung sakali man nahuli kayo tapos iwan ninyo yung driver's license ninyo or nawala or kung nabasa, pwede nyo i-check sa LTMS portal online ninyo yung digital ID ng driver's license ninyo. So dito nyo po makikita yung may check. So makikita nyo po yung uh, digital driver's license ninyo. So valid po yan. Basta kayo yung nag-open. So yun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na to and sana magamit nyo rin to And please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa lahat mga videos ko. So yun lang guys. Thank you and God bless everyone.